What is up guys? It's Mervin Morado here mga Lipapips, bagong adlaw and mag-vlog na Santa. So karon nami bagabuhaton nga challenge and dugay na kayo nga challenge and karon pa dyan na mo ni mabuhat. So kauban niya po na ko ang mga chikiting. Si Gabi wala pa dire, padulong pa. And magbuhat mi og samyang spicy noodle challenge. So mag-prepare sa ta atong andamon and ang magluto kay ako ang kaya di man siya mapil sa challenge kay halang lagi ko no kayo. So siya lang siya mag-prepare. Tara, ato na rin buhaton. So mo to mga Rips, ang unang giandam ang samyang spicy noodle challenge. Isa ka challenger? Salamat kayo sa pagluto, Bilalabs. Kaya dili man ka mapil sa challenge. So, kala si prepare. So, ready na kayo mag-take sa challenge. Lagyan po na ulit kauban sila Gabi, Milya, si Kyle, o si Casey. Ambot lang makalahutay pa rin mga bata. Ang isang yan. Kapag ikaw nagkawin, paningat ako. So, para mas mubibo o mas ganado ang mga challengers natin dre sa samyang challenge, na-adyo ni Chef Price para sa ni Aging challenge. Tuwa, taginting na! 150! Unya, nagyan po yung consolation sa ating mga sugakot. So, nga niya, may tamo mo naman kadaw mo 150. Kung ginsa ang una makahuman og hurot sa samyang, bote mo daw. Naba kayo makahurot ani. Naba kayo makahurot mo rin, pumunta na. Pero, guys, ano na? 150. Ako lagi. 150. So, sige na, sugdan na natin eh. Ay, sa, wala pa rin din yung tuwan. Ano sa magicon? Alright! Magic! Nabot na ako mga kaunon karon. So ready na ba ta? Ready. Alright! Let's do this! Recommends, let's go! Sige na! Again, kung kinsa ang pinakauna nga makahurot nga tilok kay ang Huwag mabilin. wadi mabilin, dapat tilok and then muanganga. Mayonog! Okay na kayo! Okay na kayo. Okay na kayo. So sige na. 1, bunga na. Wala na yan. 1, 2, 3, go! Hindi, di na ko kaya. One down. Unsa may pansit sa tanan? Okay ra. Bruh. Parang Gabi. Yayay na ron, yayay na. Gabi. Pero Kani. wala na eh. Oh. Salamat. Dada. Lina. Oh. Taranin yung pinaliti mo na, anak. Diyos ko, may nanalo na. Daog si Gagab. Oo, sa Babs. Kita pa kami. Kalang. Wala, so din din tanan. Luha-luha ko si Gabi, oh. Nakita daog. Pagpas kay Giro ni Gabi. Uy, magtarang, oy. Wala. Wala nga. May pansita ay. Sabi yung pansita ay. Mamay. Pansit isang tanan. Kinuha ni Gabi yung sinabi ko, tulon lang ng tulon. Ay, di mo itong Labawan ka. Tubig. Grabe na ito nakahuman. Ano yung nakahurot? Tubig, anak. Saan nga challenge mga alphabets?
I don't know you. Grabe. Tuulit-on. Tuulit-on. Grabe, di ako pantang hot. Grabe. Gabi, kitulong-tulong. Grabe, kaya na kadagag. Grabe, grabe. Grabe guys. Hungry guys. Ito na. Ay, what? Hungry guys. Hungry guys. Hungry, guys. Ya, babs lami. Yung kakaya rin mo. Ano kung lili ako? Ay, siya ako, madako ganun. Hungry, guys. Yung may asa na bambong yung kain mo. So, hindi naman din siya Samyang challenge, kundi ice cream challenge. Hala ka, doon ka mo yung nawala. Nakadaog, si Kuya Gabi. So, mga to, lima guys, no, mo nag-digit kaya ang abot doon ng isa ka platito ng Samyang kay. Putsa ka lang. Pero Gab, yun siya mo yung paghurot, Gab. Gitol. Gika ko. Mas basa makarot yung Gab. So, makita ninyo nga napayesunod ang amuang mga plato. Gabi ka ha. Abi ko mag-ikaw mo daw, Milya. Hindi na ako. So, klaro naman yun kaya mag-insay nakadaog, no? Wailain si Gabi. So, last time nakadaog si Milya. Confident pa kaya nga. Si Gabi mo daog ka ron. Pero wala. Siya dyan ang una nga. Niyawa. Surrender. So, Gab! Ikaw nakadaog sa tumata hinting na 150. Bayot, ano? Pero, sama sa mga last nga challenge, nagyan mo yung consolation prize. So, Nala mo ka lang. spinta! Thank you, kuya. 20 na kami niya kasi Si pinaka... Quinta. Uy, 40 rin yung milya. Ito yung pinakauna. Sa'yo na ni Barog. Yan yung naman. 40 lang. Si Quinta, bitaw. Thank you very much. So, mga sa mga limabis, no, hope nga nag-enjoy mo sa amo ang video today. And kung nag-enjoy mo, please like, comment, share, and subscribe sa YouTube channel. O hit na po ng notification bell para ma-update ka kung ako'y bagong vlog na i-upload. Hala. Ayun lang. Galuha ka na rin. Ay, galawa lang pa kung mata. Hala. So, see you again sa akong next na vlog, mga Limo Peeps. Thank you guys sa pagtanaw. Chill out. Peace. Epilogue. Yeah. Tara, ice cream challenger. Kani. Okay kayo. Hang kayo. Nakatila makati. Unsa man? Sarap kaya. Ah. Tuaraw. Hindi ko kayanin. Ice cream o kuan milk challenge din sa mga.